sarap guys. Ano mo daw? Wow! Seedless yata to ah. Wow. Wow, sarap guys. Ano mo daw? Peng, parang pa na lang, Peng. 5 piraso yung mga pa. Kuya Alin, parang ano ah, nabawasan na to ah. Oo, nagkaana ako. Dalawang sipit. Ako pa. Wala yan. Ang lasa? Sarap. Parang lasang hipon. Tikim na ako. Sipon. Ay, yung ukyang o, tikman mo nga. Ginamis na miss yan. Mm. Parang niluto sa Sprite. Ano ang pangalan yan? Maganda tong shell na to, malinis yung kwan niya, shell. Oo. Kasi May sa buhangin. buhangin kasi yan, sa putik. No? Tikman mo, oh, ang sarap. Ganda, tikman mo na ay? Ano lasa? Masarap eh, parang sigad-sigad din. Ay, ayaw ko muna. Masakit yung tiyan ko. Kain na guys! Mga gutom na yan! Sa Antiligay, masama ng tingin sa may alimangon. At saka sa may sugpo. Ay, yung hindi nagsama. Ay, Antiligaya! Ay, may nagapuslit na. Nagkatago na. Sa Antiligaya, nasa tubig na nga, nakatras pa. Kababaw-babaw. Dahil dyan, ganito lang ang bagay mo. Hindi pa sa Antiligaya. Yung kamay-kamay lang ang bagay mo. Ay, sabi niya, sabi niya tamang hinala. Doon ang kunti man daw ano. Bilang ko tong sugpo na to, ba't nagpunti? Nako. Delikado. Katayin natin ang ating pakwan. Laka pula. Hindi ilagay mo kayo sa takip. Yun na yung kulay. Yun na yung pakit na yun. Yun, no? Sarap ng kain natin ito. Tinapunan niya na agad yung malaki. Wow! Seedless yata to ah. Wala na eh. Seedless, wala buto. Oo. Sarap oh. Sarap ng pakwan. Ito muna kainin nyo, huwag muna kainin. Alay! Sa Ate Juan! Ano ka dyan? Kala ko, itago niya lang. Alay, isa niyo sa'yo. Lahat. Gulo-gulo na ito, mga kamangin. Oh. Malilit ng tulog nilagay niyo. Oh, lagyan ko isang malaki. Ito yung sadya talaga namin dito. Bawal siya kumain ng ganito. Ay, bawal sa mga ilan. Ako kakain. Para sa kanya akin. Dalok-dalok kayo, no? Ang kay Mr. J yung bunga ng ano aroma. Kay Aminal. Hindi ka nalagaan mo ka. Ito. Sabi ni Gigi, ay, pura yun, ito yung asago. Diyan ka, doon ka Brad. Sige na, mag-pray na tayo. Ang ulamin ni Kuya Jay, pakuha. Ay, blood, ay, blood. At saka si Kuya, punta ka suka. Lahat ng mga lalaki, baliban sa akin. na magkain. Bakuhan, puro high blood kayo ha. Oo, high blood kayo. Sige, bala kayo. Sige na, pray na daw, G. Dahil ikaw ang bago dito. Sige. Bago ka ulit. Sige na. Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw na magamit namin itong lakas sa paglilingkod sa iyong banal na pangalan. Sa pangalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas. Amen. Amen. Kain ba? Ay na, dato yan. Ito na yung aming inaantay. Ito, hugasan ko. Kuya, huwag kayo maya, oh. Aming pagmalakasan. Kain po kami. Kuya, Len, huwag ka maya. Huwag ka na maya. Parang nilagay mo na sa height ko yan, G. Ba't sa sound sa Alam, tinakpan ni Gigi yung malalaki. Hindi. Meron ako dito. Para sa Yan o, pahingi ako. Ay, pahingi ka. Guys, kain tayo. Guys, so kain tayo. Mataas pa lang iyo. Wala dyan, ikaw dyan Mr. J. Brad, dito ka Brad. Brad, dito ako sa ulit ko, dito ako sa gitna. Saan yung suka? Sige, isod-isod doon ah. Uy, yung lumpia. Ay, lumpia. Lumpia. Yung pakwan kulang. Ay, ito sa Wala ka sa loob mo pa isusod, libasin mo lang sa camera. Layo-layo niya naman sa kamera. Ala, yung sugpo. Uy, Tingnan mo, nagsiksikan sila dito. Sugpo. Ala, ajay sugpo. Awanan, guys. Naunaan tayo. Kuya Allen. Oh, Ngayon lang maglakad to, ngayon lang. Yung puti lang sa'yo ah. ito lang ako sa akin. Ipon na puti. Bawal maliit mo maano sa'yo. Bawal ang malaki. Palit. Ayaw, patis O pa. kuya, magkuha kayo, huwag kayo mahiya. Binibigay ko to, ayaw man nila. Huwag daw kayo mahiya, kuya. Ito, bawal ang ano.
Bawal lang. Dapat yung mabigat. Bawal lang din kain. Bawal daw maingay. Kain tayo guys. Pagaan man. Kantay mga kamang yan. Sipit na lang. Try mga open. Minis namin tong ganitong ano. Kain tayo mga ka-dragon, mga... No, wala pa. Alam yan. Busog kayo na. Uwi na dun. May sinok ka agad. Pa nga. Kailangan natin magpakon tubig. Masang parang. Kita kan kiniligaya, huwag kang mag-alala. Mga kakimay, sawang-sawar sa kada kain may alimango. Huwag ka nang magkain. Tanin na lang sa'yo. Hindi pwede. Busog ka. Busog ka na. Kainis naman eh. Kunti yung suka mo. Hindi ko suka kasi. Kaya nga nagkakan na ako. Suka ka. Okay, bakbak. Sa suka oh. Bakbak, dalawang senyor. Aligihan pa talaga sa inyo na, aligihan yan. Ako naglagay na yun yung kantiligaya. Hindi ko ito, alimangaw. Alimango, ibig sabihin aligihan siya. May aligyan kaping oh. Yung bakla. May na kayo mga ano eh. Kaya nga yung kuwang babae. Kasi sa kantiligaya sa lakay, hindi sa bigat. Yeah. Babae ito. Sabi porkit naliliit, walang laman. Ala, ito mabigat to. Ay, magaan. Wala pa akong kinukuha ko na ha. Ay, ito mabigat. Kuya, magtulak ang ulam. Walang ginaulam siya oh. Wala ka dami-dami May yung blood ka doon alimango yan. eh. Blood ako. Oh, Kreng, huwag ka na mag-comment ha. Ay, blood ka, magsuka ka na. Magsabaw ka ng suka. Ang saulaw mo yung bunga niyang aroma. Ilaga mo pa rin daw eh, yung aroma. Ganyan na. Para ito. Parang ano yan ah. Yung palok na lang. Ay, palaw ng palit, di mo nilaga. Wala kasi tayong ano eh, kung may kamyas ang dala. Kaya karaming mangga doon sa ano, kina Mr. Gay. Ng, ano, sa bahay. Tayo, pwede. Pwede magwalong. Hindi mo kanya. Yan. Ubet na bakot ka. Pwede niyo. Sa tapat lang ng bahay niya, hindi kanya. Kanino kain? Pinsan niya. Pwede. Mga guys. Ito. Kaya, kaya. Bigla kaya. Palak. Kaya kanin, pampalis Hirap mo. naman yan. Oh, hirap naman yun. Kalamdahin mo. Sarapan niyang kanin. Dalawang oras tayo magkain na. Kulang ang kanin niya. Hindi yun, sarapan niya ako dito. Itong sarap oh. Pero bumuhay. Laki na oh, magkakakulang pa na kami ya. May sa amin ay. Iusin namin yan. Huwag kayong tama no. Tama kayo. Welcome back kay JJ. Welcome back. GG. Punta muna kami. Ay! Punta muna kami ng ano sa ibi. Ang mga ganap mo doon. Dahil na. Wala ka nakitang boyfriend dyan. Kababata! Child love you. Bakit bakit hindi pwede yung bata? Mga mukhang bata lang kasi ano. Wala ka man lang ispatandaan. Meron Tayo pinuntahan. Meron ni kaso mataas ang posisyon. President. Kuya, ba't may ano Ilang, to? ilang, Buhang ngayon? kung buhay lang alimango, dala ang plato mo. Bakit? Dala. Kaput, hindi ko lang alamitan. Buti na lang nakatago ka sa kaserola. Wala man akong ganyan ngayon pa lang oh. Sipit na yung Masarap to. Kaparating siguro. Yun. Si Mkirinsa, kaparating. Ano? Ayun, tinan mo. Ay, Gulat na gulat na. kunin niya pag ito eh, ginaling lang niya ako, may parating daw. Na, Paano may aligyan sa iyo? saan mo? Kaya kursunado niya. Saan yung pakwan ko ay? Ayan, tiyaw. Ito, madami dami. mo. Kung saan gusto mo dyan. Kain ba ba ng tamang tao yan mga? Patay gutom to. Kain yan lang na walang almusal. Ikaw ba tayo? High blood ka ba, Tek? High blood ka ba? Kanino to? Hindi. Ayan, dalawa pa. Namili ka na. Tumbuksan mo. Kuya, ba't wala ka ulam? Sige lang, meron. Ano kain? Sabi mo kasi suka lang siya. Oo, kasi high blood ka. Nagkikare lang kami sa'yo. Kalo si pwede, oh. High blood din yan. Guys, magsuka lang kayo guys. Balik- Bawal sa balik eh. health yung ano, may
Kain na kain. Salamat ha, kain din ang pakuan. Pakwan na hindi na mapula. Tanggira. Excuse me. Concentrate siya. Concentrate si Hukugan na. Mga ano. Isang buwan akong hindi makakatikim nila. Nagsalampak pa nga ata sa loob. Oo nga, hindi ko nila nang ako kuhaan. Bala ka ganun. Doon yung si Mr. Manda, pakwan na lang ginaulam niya. Lubusan niyo na ako eh. Akin nga malit na lang ako nabanap. Oh, sarap naman yan. Tamis naman ito. Oh. Wow, Sarap na pagkakaluto. Mukhang ganun din ni, ni Peng. Oo nga. Ping, di mo pa ubos yung ping. Gadilaw-dilaw yung Ayan na ba yung bala? Kala ko yung ano. Ano kanina yung nakuntuhan nyo kanina? Masarap to sa patis. Ayan guys, pangalawang pan daw tayo. Check natin kung mayroon tayong makukuha. Ito yung una naming pan daw. Diba? May pang-ulam na din mamayang hapon. Pasalubong kay ano? Ate. Yan guys, mukhang zero naman tayo ulit dito sa ano, Lambat. Ano, nakaisa? Ay, wala. Wala yun. Medyo malaki. Ay, sarap. Ba, tig-isa-isa lang talagang huli. Wow! Robot. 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 Ako nga guys, try ko mag-angat. May pabigat yan eh. Oh, andito. Kaya nakagrita. Wala rin. Wala. Dahil ko rin. Klase talaga. Kumalas ko na muna ngayon ako nagsama. Kahit sa video ko na nakulit. Ayan guys, try naman namin magkapis para matikman ni Ate Irene at saka ng mga auntie namin from Tarlac. May nakuha na kaya? Ba? Kamalalapag niyo pala. Ano mo si Dunya Ligaya guys, oh. Sarap ng tabako niya. Dito lang ako. Baka mag-review yung cellphone. Low-bat na yung ano eh. Camera. Okay. Nakalaki ito. Yan. May laman yan. Basta ganyan ang kulay. Buhay yan. Diba? Dalawa ka pa lang? Si Kuya Alin, oh, lubog na, oh. Kalapad yung kente pa sigaw daw, plato. Hindi mo ba yan natikman, ante? Ah, natikman mo na pala yan sa Antipasay? Ayun guys,
bali pauwi na kami dahil abutan kami ng kati. Hindi makapasok ang bangka. Guys, may alimango daw. Di ba yun yung binaklad? Ay, binaklad. Yung ginawa natin yan. Nagpasok? Oo. Nakyat eh. Wow, hindi ko man nakita. May nag-akit daw guys na alimango doon sa baklad ni Mr. Manda. Try natin Okay, tanggalin. mangilo yun. Baka naman yun. Sus. Pagong. Buti na lang nauli tayo na. Pero pag yan. Laki, mangilo. Katibay naman ng mata mo. Kakyat, ang anong... Ba't kami hindi namin napansin? Sa kabila, yung sa kabila niyang baklad. Eh, hindi ko lang Simple yung mata ko na yun. Wala siyang Pinanguhan na natin ito kanina eh. May nagpasok agad. Busog pa din ako guys. Gadigay pa din eh. Sinubrahan ba naman ng kain? Okay, no? Saan? Laki. Saan daw yung paa niya? Ay, oo. Oo. Hindi man mangilaw. Hindi. Hindi. Limango yan. Oo, basta may laman. Oo, yung pangsalok ate. Ayan, oo. Araw. Oh, Ay, mangila? no? Oh. Oh, bono. Kain din yan pag yung ano. Ano yung salok? Pag hindi mo kuha yan, kain din yan nila eh. Nang iba? Ba, kahit hindi naman kanila yan. Dalawa yata. Malaki yung plat, di ba? Hindi, sakto lang. Kalaki nga. So, tabi! Nagalangoy-langoy. Isa lang? Isa lang, no? Huli na sana eh. Ha? Iangat mo na. Pinandaw ulit, guys. Pangalawang pandaw na. Lagay mo dito, pag mo Isa lang ba? Isa lang, no? Sana may sugpo ulit. Nax. Hipon lang. Ay! Ay! Parang dalawa. Isa lang? Dalawa nga. Ay, dalawa? Hi. Yun, no? Hi. Hi, dalawa, kalalaki. Ay! May sugpo pa yata. Ay, hindi. Butite. Tambasakan. Ay, butite. Oh, hi. Yun ang gamba. Ah, kalaking sugpo! Meron? Ito, kambal. Kambal sa uma. Yan sa ano? Tinmeng. Yun! Dali. Masipit ka. Kuya, oh, kunin mo na. Ang pala eh. Balikan kaya natin yung isa, no? Itong balikan. Tama. Hindi, kabagtay. Adyo, sa bebe. Sabi yung ano. Itulak, ikuan mo yung paa mo ah. Yung shirt ko na burat. Kaya na isa. Paano yun? Hindi niya malapit nagsangkal na yung dulo doon. Ulit, oh. Sayang. Le! Nagsabat? Oo. Magte. Ganda pa naman ito. Wow! Kadurog ka. Dili, masira yung ano, mamatay. Ilang sugpo? Isa? Isa. Biruin mo, nakasugpo ulit tayo. Sa'yo ba yan? Yun lang, kung ibigay sa atin. Joke lang. Bilhin mo na yan kay Kuya Manda. Tara na. Uwi. Oh, hi. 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 Guys, may sugpo pa. Tingnan nyo naman kalaki eh. Bigay niya daw yan sa'yo, pasipit ka. May napandaw pa kami sa baklad ni nagalangoy na alimango.
Ha? Oo nga, tsaka isang sugpo. Kaya nga natagalan kami. Ay, biging... Nakaligo na talaga kayo. Oh, masarap ng tubig. Kainit. Yan na yung iba kuya. Abot mo. Ayun, oh, kalaki. Dalawa nga yan, yung isang dun, oh. Oh, nabatuwa. Buti nakita ni Mr. Mouse. Ayan guys, linisan na natin ang ating katis bago natin siya iihaw. Hindi kasi namin na tawag dito, hindi namin nalinisan sa dagat kanina. Wow! Ayan mga ka-dragon, ngayon na natin lulutuin ang ating huling mga kapis at yung ating alimatan. So, yun si Mami Dragon na magluluto. Mami, ante. Ang pagbabalik ni Mami Dragon. Hindi, kapatid ni Mama. Si Auntie Say Perse. hi to the vlog. La, magulat yan sila. Na! Wala lang nunal si Mother. Titikman tayo ni Auntie ng luto niya ng ano. From Tarlac. Nag-vacation. Medication. Isang kawa na naman itong ginataan natin ito. Ano, baka may pearl? Dito kami sa likod ng bahay, guys. Makalat. Si Gigi, hindi namin nakasama ulit. ulit. Kasi nagsamba. Yan. Tirahan na lang namin siya ng ginataan. Luto na yan, sure ka boy. Hindi pa luto. Luto na yan. Kinikilaw nga lang din to. Suka lang kaya to. Suka lang yun. Suka, paminta, sibuyas. Silaw. Check natin guys ang ating ginataang talangka ay alimasag. Wow, ang sarap. Yan, lagay na natin yung unang gata. Basi lang kung nagamit kiniitsin ko. Oo nga, parang kadaming digo. Dami niya namang kinubig. Yun, ang sarap po. Nag-iisa ang ating sugpo guys. Yan, sarap. Laman tayo guys. Ah, dami. Ayan mga ka-dragon, let's eat. Ito na guys ang ating pinaghirapan kanina. Ayan. Kainin na natin siya. Pasensya na guys at maingay dahil may panliga dito sa barangay. Tabing barangay lang kasi kaya sa amin lating tabing bahay. Tabing barangay. Tabi ng barangay. Ah. Naka, baka di kayo matunawan, guys. Ante, Bukas ka ginataan. ano isa? Plato mo. Kain na. Parang busog pa ako. Guys, lagyan mo yung tubig yung tabo. Alas 10 pa yan matapos. Pasensya na gusto maingay. Naghahalin pong paligo na. Maingay. Time out muna kayo. Time out, Red! Kain lang kami, Red! Let's go in. Kita-kinis na kayo, ha?
Meron pa ba ito? Iwan nyo lang sa mga. Ay, pa doon talaga. Kain na. Ano na sila oh? Andito na pala sa Tyring guys, ah. Hi guys. Pinakamaganda daw. Charot lang. Kain na. Ito talaga to. Kinulang ka namin ng ano kapis. Naman ka na Twitter. Ay, hindi pang ano ngayon. Seafood yun. Wala, hindi. Wow, gaman daw yan. Baligtad. Ano, seafood. Oo nga pala. Seaweeds pala. Yan, pwede ba? Salita. Ay, Iodized. Iodized salt. Kaya ko dyan na ba? Busog pa ako. Nakaapat na saging ako. Kain na. Kain ka na rin. San ti ay, san? Baby, siguro. Kunti na lang kanin. Kainin mo yan. Ang isa pang kapatid ni Mother guys. From Tarlac. Ate, magpakita ka nga. Bulaga, ako si Mother Dragon ka mo. Bulaga. Wala lang ngipin. Isa. Ay, meron din, 5. May ano pa dun eh. Ayan, nagbakasyon sila dito. Pinasyalan din nila kami. Kinamusta? Plato. Bayan ng tapis. Isaw-saw mo din sa suka. Asan ang laman niya? Yung maliit lang. Sa loob. Plato, ante. Yung alimango sa inyo, ante, kasi hindi kayo nakatikim kanina. Alimango sa inyo kasi hindi kayo nakatikim. Ibigay mo nga yung alimango, yung aligihan. Try mo isaw-saw dun. Kasi isaw-saw mo din sa suka. Pamaypay yan. Si Billy nagwagi. Oh, inubos na namin kasing sugpo kanina eh. Ayan, naginto na rin sila. Bilisan nyo guys. Gusto nyo, abang wala pang maingay. Ayan si Dana. Ay, hindi niya alam. Si Blime, alam niya na yung silaw lang yan. Yung mga bata. Parang laging bago sante ah. Nanti parang bago. Bago kumalang guys ka. Hindi tapos na. Hindi nga yun. Kwan? Lusong? Nakalahati parang ng gantong niya parang yun. Tuyaw na. Paano dagat na dun sa daw? Dagat yun lang man yun eh. Pantay lang man yun. Di wala mang lalim. Isa daw na uli niyang ganyan, no? Magkain ka na? Yung saging kinain. Tatlong saging. Hindi, sumala na ibig saging kayo. Ayaw mo nun, mayaman ka, may pearl ka sa tiyan. Ayun kaya sila nakukuha ang ganito. Sa ganito. Pero maliliit lang. Hala, hindi tayo naman si Pasing. Ah, puna yan. May isang abutol ko. Puna yun. Puna yung kwaraw. Kay ayaw mo. Gaya, mante. Favorite. Kasi ang tipasing pa, walang kanya. Ang inuurungan niya. Kahit ano yan. Hindi, kita nyo nga. Si Auntie Ligaya, puro urong. Kung si Auntie Paseng abante, sa Tiligaya urong. Sa bante. Tapos malugtanan. Tapos sausaw. Yan, Hindi mo ginasawsawan tayo? Hindi, diretso na. alat na nga. Hindi, para lang mag-contrast siya sa Alisin ano. yung alat pag sinawsaw mo sa suka. Mas masarap pag isang Sarap mo. eh, pag isang saw mo, try mo ba ganito? Ang sarap ng suka.
Sarap? Ay, gawa ko yan. Gusto ay mga... Gawa ko yun sa balot. Buti inulit mo. Nagaw na ako, nandiyan na. Ang sangudang ka na eh. Anay, nagutom na ako. Kailangan ko na. Hindi na si tatay mo. Wala ka. Si tatay mo wala. Bumidalhan. Yan ako, kape. Bagay ko na pa sila yan. Sarap na po. Sarap. Dana, sarap. Ang kayang mangka. Ang kayang dan guys na eh. Ang kayang dan. Ba't kasi share kayo dyan sa plato? Kadami-daming plato. Ayan, thank you so much mga ka-dragon. See you next vlog. Bye guys! Bye-bye! Bye-bye! Oh, bye-bye nante. Ayan. Ante Rime. Ante Rime. Ante Persang, bye-bye na. Bye-bye. Oh, bye-bye nante. Good night. Bye-bye. Bye-bye. Bye guys.